ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Hep, hep! Hooray! Tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal. Saturday! Present. Kaya excited yung kaya kuya. Paano yun tapos? Pag Saturday, present pirmi yan. Ano? Na-excite kaya ako, kuya. Pag nailita ka, grabe ang gubo-gubo kang sa kuyang daghan. Mamalisyahan kita. Kaman daw. 1 week man sana kita magilingan. Iyo pala na, no? Kuya Mike, Yes. I miss you. I miss you too. Kuya Mike, Yes. I love you. Never mind. Ay, maroon na paghahapon, ha? Sabado na. Primerong aldaw kang bulan ng Mayo. Kamu ngayon, picha uno. Ay, pista mo niyan. Oo. Mayo uno. Mayo uno. May 1, Yes. 2021. So mga kami dibid ko dyan tabi sa Nagut-gut Manito Albay, Oo. sa Bangkeruhan, Aha. Legazpi City, Tamauyan, Oo. Legazpi. Kaya ka pang ibang barangay ko na nagsilibrar ko yan kang sa St. Joseph the Worker. Ayun. San Jose Labrador. Tamaw yan. Kita na niyo ka walang gano'n. Happy Fiesta po sa indo, ha? Oh, so allowed tabi bagang niya na mag-celebrate ki fiesta, pero so mga salaog kang miyembros kan kada pamilya sana ang ang yaon sana sa ngunya uruarampangan kamo. Mag-face mask kamo. Bawal gathering. Bawal ang Gathering. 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 Okay. Mag-celebrate kan pista na matiwasay as in arayo sa peligro kan COVID-19. Yes, correct ka dyan, kuya. Kami di nagmamaot sa Indo. Ngunya na panahon, although nagsuibaba talaga, maski puro pa, so sabi nga din na ito, natuda na ngayon pero isipon permi ang safety kang kadaklan or kang gabos. Yes. Dahil kita kung ano pa man na mangyari na mga bako marahay, lalong-lalo na sa satuyang salud. Sa paaging iyan na makakaligay kita sa peligro na daradara kay ning COVID-19 na iyan. Yes. Good luck po, Yan ingat. But anyway, sa mga paraan tabay, tatabi Kuya Mike sa tuyang Facebook Live, DCGB News Online, maray na pagkahapon po sa Indo. Salamat sa pag-antabay. Yes. Sana, maugmaman ka mo, ha? Oo, para sa mga paraan tabay ta sa Facebook, sa live sa DCGB News Online. Tanganing maihiras niyo ang kaugmahan na namamatian ta sa programa. Yes. I-like, as in i-share. Mag-comment na ka mo diretso. Tayo maraman, me. Say present naman, Yeah. diretso. Say present naman, Oo. diretso. Tangani na maisihan niya to. Correct. Maaraman and ma-spread ang good vibes sa daradaratang mo yan na pagkahapon. Speaking of good vibes sa daradaratang mo yan na pagkahapon, ano man agad ang good vibes sa daradaratang mo yan na pagkahapon ko yan? May aram ako, kuya, na good vibes ko niyan. Ano? Holiday. Saturday. Oh, holiday pag mo niya. May mga private na establishments na Oo. Double pay. yan. Arog sa imo, baad. Bikini man. Yung pag yan ang grasya. Holiday, Good vibes yan. Saturday, and Labor Day. Yeah. Labor Day. May ang sa tuyang tema ko Mike, uko doon ko, sige daw. may kinaaraman nini sa pag-labor. Gari dara-dara mo subulan kristal ko niya na. Iniling mo na.
May pag-labor, Oo, pag-labor, pagpasan. pagbako. Dahil mo aram itong pagpasan, kuya eh. Kang panahon dyan sa Victory Village, Oo. may nagduduroon dyan ng mga Dracula na mga baroto. So, mga sakayan na may katig. Mhm. May mga dardarang mga tablon. Aram mo ang tablon? Dae. Ano Ang yan? tablon, so mga kahoy na hali sa bulod na piniridaso ng kwadradong daro. Pigpaparasanan kuya. Hali sa duman sa sa baybayon. Papasiring sa kung saan na may mga lumber diyan katong sa Quezon Avenue. Iyo, Malibor nga kita. Yan yan ang aram kong pinuon kang na. kang labor. May so termino inot kong naoko na ang gusto sabihin kang labor, maparasan. Iyo. Ngunyan, ako man, Ngunyan, ang labor. pag sinabing ma-labor, pasiring na yan sa ospital. Regalo din buhay. Ayan. Correct. Pero baka ma-confuse lugod sa tuya na mga Pero paraan tabay. parehas manungod sa pagbuhay-buhay ang labor na mo pati sa kuya. Ito trabaho sa kuya sa imo. So pag labor pagbati, nagbati. Nagbati. ng Mabati nga ako, Kuya A. Pabati. Malilibog talaga sa Magkaibang yan. Kaya nga magkaibang topic nyo. Ano yan, ma-labor. Aha. So magkakaigwa ng regalo ng buhay. Pero, Yes. ining labor na pigsasabi, so trabaho ini. Correct. Trabaho. Labor Day. Labor Day. Yan. Baga minsan sa construction baga usuhon yan, construction. Duwa nga yung skill tapos nga duwa nga yung labor. Yun man ang ganda. Tapos pag sinabing labor nga, ababa, natadaw ta ababa man ang ganda. Ika nga skill, uni nga labor. Mas magabat nga ni ang trabaho kang labor. Magabat talaga, Kung siya ng nag-aansa. skill, sige mo sa naman daw niya. Saro nga yung sakong simento. Duwang sakong graba, tulong sakong bayba. Haluon nga nindo. O skilled siya. Pero so nagigibo ka to kuya labor. Nata. Dahil niya kaya itong so idea niya ako mas talaga ang mga skilled worker. So ideya kung ano ang mga gigaribon yaon sa inda. So paggibo yaon duman sa labor. Magabat ang trabaho talaga kang labor. Yes, magabat talaga. Pero bago man daso mga skilled worker naging skilled worker, nag-agi man Nag-agi. sila sa labor. Kumbaga experience Yes, proseso. Correct. Iyan ang mga trabaho mga magagabat, Kuya Mike. Mhm. No? Magagabat na trabaho na as much as we can na iyan ang medyo kaipuhan mo ning kusog kilawas, kusog kibuot, Correct. kusog kang pag-iisip. Tapos minsan may minakusog dyan, Kuya. Wi-Fi. Pero bako Yeah, karaw-karaw. correct. Bako karaw-karaw iyan talagang Ayo. mga na mga trabaho yan. Maski anong klase ng trabaho po mga tugang, magayon iyan. At least kita, nagkakaigwa kita ng trabaho para sa satuyang pamilya. And then minsan may mga problema man kaya sa trabaho, Kuya Mike. Minsan abo ko na kaya, mapagalo na kaya ako. Iyo, may mga pangyayari talaga. Minaabot sa araw ka na sitwasyon. Kung minsan, nagduwa-duwa na maglaog. Kaya ngunyan, ihiras ta kuya yung ngunyan. Kung ano ang mga paagi, nga ni maukudan ta na mamutantaan sa tong trabaho. Learning to love our work. Tas sabi nga ni baga, sabi mo kasubago, I love my... Ano ito? Are, I love my... I love my work. I love your work. Love your work. Oh. As well, your coworker. Dumal sa kuya, may nakalaag. Love your work, but not your coworker. Iba kaya ito eh. Iba man ito. O, ibang klaseng pagmamahal. Iba kaya sa pagmamahal sa pag-ibig. Okay. O, Sige. mahal mo siya bilang katrabaho, pero hindi mo siya iniibig. Diba? Araro mo ngunyan kuya, pigtatara mo. Talagang kaiyan. Minsan, dit sa nang utik-utik. Pero paano tabanagad, Kuya Mike, mamumutan ang sa tuya na trabaho? Iyo, maray na tangunyan baga kuya dakulon ang ang daing trabaho. Kapos kuminsan may trabaho ka man, day mo man garing nga bukong garing nga ma-atras ako nga digde. So whatever po ang sitwasyon ta, ano man na trabaho ang igwa kita ngunyan. Uni ang mga mga suggestion minsan ni Kuya Digdi na. Oo. Sabi kang source ta, primero kuya
tanganing maokudenta na mamuot sa tuyang trabaho, work with your supervisor to set goals. Dapat makipag-cooperar ka sa imong boss na igwa ka kay personal goal, igwa man ki goal sa boss mo, as in igwa man ki goal sa kumpanya. Kung ano man ang naaniban mong kung ano man ang klase kang trabaho mo. Halimbawa, duman sa example ta kasubago. Halimbawa sa construction, ang goal mo kang pagtrabaho mo, magkaigwa ka ki income siyempre, Aye. 'di ba? Mm-mm. Halimbawa nga ang rate mo nga 500, skilled, halimbawa 500. 500. Ngunyan nga sir, kulang na nga sir ang 500. Nagtanong ka naman sa boss mo, Oo. ang goal ko nga sir sa pagtrabaho, ba't lamang nga sir pwede madagdagan? So you should be open ka daw dapat na so may goal ka na piko-communicate mo sa boss mo, sa supervisor mo. Kumbaga igwa ka man na target ngayang payment nga para sa imo for for every day. Correct. So boss mo man, may goal man siya. Okay nga yan na pwede ta ka nga malang kawan. Pero nga, dapat arog man nga kanyang output per day. Kumbaga may nagkukompromiso ka mong duwa. Nag-uuyon ka mo or nagkukontrahan ka mo pag dahil mo uyon. Makontra ka siyempre. Tawa igwa ka nga ning goal. Siyempre may pigaagad ka, may pigaagad man sa imong boss. Yes. So, ang pag-set ni Doki goal, dapat planchado na day magkulog ang buot kang trabahador, day man so boss mo, 'di ba? So kumbaga parehas, Kumbaga, win-win solution. Win-win solution. Yan. Meet halfway. Correct. So ito ang primero, tanganing mamutan mo palan, puunan mo sa araw ka to, day ka palan dapat kuya ay masupog na magtaram ka kang sa imong nasa buot bilang trabahador, Yes. bilang worker. Una nga po ang rate ko. Yan, di ba? Kaya ko nga wasabi sa boss. Pero nga Una man nga ang tatrabaho Tatrabahon mo. mo. Taarong nga ka ng rate mo. Di mataram ka kung iyo da Yan. Dapat igwang maray na pag-uron-uron. Correct. Yung managad Kuya Mike, takong minsan sa mga nakakaulay ko man, nata nag-ahli ka na duman. No? Ababa ngayon sahod. Yan. Masabi, Usually, yan ang primerong Yes, oo. Ababa ngayon ang sahod. Nata niya ko, dahil ka nag-agad increase. Yes. Narong ka yan. Nakasupog nga yan. Yan. Yan Saro sa yan problema. Ang supog, nakakapasma. Yun talaga. Sa supog, mamumula ka. Ayo, arugato. Pero Nagkali pa sa trabaho. pag sa gutom, Kaya, timbak ka. correct. Panangali ka sa trabaho, damay mo sa pamilya mo. Yes. Lalo kung ikaw ang breadwinner. Correct. Tandaan ta, bako na lang kita. Sa may mga pamilya, bako na lang kita bako na lang kita ang pinagbubuhay ta. Yes. Bako na lang mga sadirit ta. Yes. No? Kaya, before you decide something like that na apektado ang gabos, magkipag-communicate ka. You Yes. set your own goal, mag-compromise ka duman sa goal man kang boss mo. Kung parehas nindo na mo yan, so kontrata nindong duwa, everybody happy. Kaysa kang day ka mataram, maro ka to nangyari, di ba? Dahil Nag-abot sa suko. punto na kulang na supig sa sahod mo, no? Kulang na supig sa sahod mo. Dahil na kita nakakatao kay misis, dahil ta na napo-provide sa mga pangangaipokan sa tuyang pamilya, Yes. nag-resign pa kita. Lalo mo yan ba kuya, difícil baga mo yan ang panahon. Mawaran kita Dakulong yan, kitrabaho actually, yan. dakulong yan kuya yung nawaran kitrabaho. So, sana kita na yung mga trabaho, inang inot na ta sa inda, na bad lamang makatabang, na kung igwa ka mo ngunyan ki-issue sa employer nindo, data na pag-agyon naman sa lagi mo ka ki karton na may frame, may nakasurat, madyang ka sa park. Makibaka. Bako yan, para sa kuya-kuya, bago ka magdyan, sa araw kaya na paagi, so immediate supervisor mo ang taraman mo. Sa marahay na paagi. Sa pag-urulay, dahulo nang naaman na marayman kuya Correct. So yan, siyempre, pag inaprubahan kang boss mo, sa roon na factor, you will love your work. Yes. Siyempre, And eventually, mamumutan ka man ka mga co-worker mo, madadamay mo, ay, maaaraman man ito,
pwede pala niya makipag... Ito ngayon si minsan may nanadagi. Grabe ngayon, nag-agad ngayon kay-increase. Kami ngayon, daingani ngayon, tapos nag-agad ngayon. Magtarong ka man. Gusto mo, ikaman lagod. Yan. Pero magayon talaga magtrabaho, Kuya Mike, na so goal mo or so kaipuhan mo na mimit at the same time, so kaipuhan kan kumpanya na pinagtatrabahuhan mo, Naitatao mo. naitatao taman. Yes. Wala kitang problema, Correct. diba? So patas-patas na. Everybody happy, ha? Iyo. Maugma sa kumpanya, maugma ka man Maugma sa ka man. pigsasahod, no? Ayun. So, iyo pala ng primero. Pero meron pa sana. Primero pa Dakol sa pang mga- masunod. Oh, dakol pang masunod ka ni Kuya Mike. O sige. O, ang masunod sa satuyang pagbabalik, kung papaano tada atabi papadabaon ang katrabaho, Yes. ang katrabaho. ang trabaho. Yeah. Love your work. Love your work. Papadabaon ang baka sala kita ha pagdangog kung papaano tapo papadabaon ang satuyang trabaho. Wako ka trabaho ha. Trabaho. Bili kita. Oras yata alas 2:30. An oras hatod sa Indokang New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Still loving and enjoying summer? LCC Supermarket brings you more deals in summer adventures. From April 29 to May 5, enjoy great offers and hot deals like buy Pepsi Cola 1.5 liter, free Piatos cheese 40 grams for only 59.75 pesos. Buy Nestle Ice Cream Temptations 1.5 liter, free Nestle Nubrelli 3-in-1 1.5 liter for only 250 pesos. Save 125 pesos. Buy Flawlessly You Whitening Papaya Calamansi 200 ml, free Flawlessly You Whitening Soap 2-in-1 Papaya Calamansi 90 grams for only 87.95 pesos. Save 31.50 pesos. Crimson Grape Seedless for only 249 pesos per kilo. Save 41 pesos per kilo. Buy 400 pesos worth of any Magnolia chicken, free Pika Christ 2 kilograms. Save 84 pesos per kilo. So if you are looking for summer getaway ideas, visit and shop at any LCC supermarket near you for the summer adventures. Please like and follow our LCC Supermarket official Facebook and Instagram page for more promo updates. LCC, there's nothing we won't do for you. LCC, we give our best for you. LCC, our promises are tried and true. LCC, we give our best for you. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa kaakian na sa rohas tatulong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sandig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sandig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19.
Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help todo protect. Choose Nido 3 Plus. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Nido Jr. para sa kaakian na sa rohas tatulong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Welcome back mga tugang sa satuyang programang Usapang Pamilya. How To learn. To love your work. How to love your work. Yeah. Ayaw pa sa akin. Sa pandua pa sana kita kuya eh. Pandua. Ang pandua, make a list of things you want to improve. Sa trabaho mo. Sa trabaho. Halimbawa nga, karpintero. Oo. Matibay ka magpukpok. Pero ano yun lumagadi? Ilista mo, paano ako makaakod maging marahay sa paglagadi. Ililista mo sa mga kaluyahan mo. Yes. Ini ang i-improve ko ngayon. Pero dapat may date. Oo. Kung no, di mo pwede na lista sana. Pero may sabi ko para tanaw. Dapat, sa aga or sa sarong ngayon si Mana, pupunan ko na ini na makaakod kung paano maglagadi. Marahay. Marahay. Minsan may lagadi bagang nagbibiwod. Iyo. Minsan, ang iba, para lagadi talagang straight na marahay. Kung minsan sa lagadi man ito, magbakal ka kimaray mo na lagadi. Oo.
So, ano yan? Legit. Sample man sana po ni mga tugang nasa lagade o sa sample man karpentero. sana. Sama po, Sample. kung anong klase ng trabaho. kung Ikaw ka mo? anong trabaho nindo, so may relasyon sa trabaho nindo. Yes. Halimbawa ngaya, araw nga sa kuya, teacher. May ako ma-improve ngaya ang paggamit kang PowerPoint. Oo. Mas ako, ma-attender muna ako ki webinar. Oo. Kung paano ang paggamit kang PowerPoint na. Tabo pag-gibog yung mga design sa PowerPoint. So, ano po ka to? Ililista mo. Ililista, Kuya Mark. Tangani, di mo malingawan. Oo. Tapos mailing to sa progress. Yes. Yes. Ini ngayang aldaw na ini ba nga Sabado. Ang level ko ngayon sa pag-gibok ki PowerPoint buda pag execute kang PowerPoint average. Sa agang ngayon or next week may ako maging above average naman. Oo, may dapat iguaran ki mga progreso. sukulan. Oo, may progreso. Yes. Tangani na siyempre kita baga kay puhan. Oy, aram ko ngayon yan. Confident kita na magtrabaho. Taga kita may aram, no? Yes. Mapagalo na magtrabaho na data aram ang trabaho ta. Kung minsan pa kuya sa linyada kang trabaho ta, may mga sugo sa to, may mga responsibilities na dati dahil sa iyong pagkatao, halimbawa, sumatibay, so talagang naka-assign dyan, medyo may may dahil una naglaog. Oo. May rason na valid reason din naglaog. Maanap siyempre so kumpanya nito. Kapalit. Siya ang pwedeng una If ever na aram mo ito, igwa ka pala ng katong tigtatago-tago. Nailista mo ito. As in, nagibo mo so pagpa-improve ka sa diri mo duman sa responsibility. Pwede ka mag-volunteer. Ako mga po, tatawa po ang ako kayan. Di ba? Good point ito. Oo, plus point ito. Yes. Kaysa sa maray sa pangimati mo kuya ay iba pa pala niya akong sarong talent. May talent pa ako ngayon. Yes. So, I am an asset of the company. Correct. Diba? And with that, another point na kakamutan mo ang sa imong trabaho. Yes. Kasi aram mo aram mo And eventually, mamumuot man sa imo, ang sa imong Boss, nasa labas si boss. Yaw na. Si boss sa labas. Nakita na dago. Bakit tawa? Magkape daw nga kita taon-taon. Ako, nagposa sa kape-kape. Sige nga, sa next month nga, may dagdag ka na nga. Dagdag nga sa trabaho mo. Bakit naman. So, kay puhan pala, so mga bagay na i-improve ta, Kuya Mike, listahon ta, and then ilingon ta ang progreso kayo. Correct. Tanganin na, if ever na mga ipuhanan ang kumpanya o sa opisina, o kung saan man na pagtatrabahohan ta, na kita tatao, bragging right yan sa Correct. Diba? Another point. Kumbaga, kuya bako sa magiging asset ka. Kumbaga, there is something in you na ibawara, di ba? Kumbaga, there is an edge, sabi nga, di ba? May edge nga ako sa ibang Dahil ka nagparataram na pag inapot ka kang boss mo, tataw ka nga matarap ka, ay dae. Sabi sana kang mga millennials, ikis na nga iyan ngunyan. Ikis nga iyan. Yan. Kaya, gabus na, digdi, ang ibabaga kuya iadalan ang gabus na aspeto kang trabaho. Iadalan yan. Maski nga anong mangyari, pag ihaon ka, mapadagos ang trabahuan mo. Mabsent man ngayon ang katanin kong sa lamesa, kung kayan magibo. So, sa pagiging pag-aaral ka yan, nai-improve tama ng skill ta. Correct. And then pag nagtatrabaho kita na aram ta kung paano gibo ng trabaho ta, confident kita na maski mawalat kita magralaog kung sisay dyan, kaya tang mapadalagan. And then mauug masibos na nasa lawas. So. Correct. Pag uli mo, happy ka. Oo. Di pag uli kang happy, makangala si misis mo, ay happy nga si mister. Ay. Pero ilingon tayo na nice way. Minsan, bako kumangihan ang trabaho. Dahil nga ako kan correct ka dyan, kuya. Ang iba negatibo, ang nagbibilang kang sa iba, trabaho. dagdag na naman ni ngayon. Dahil kita mag-isip kaya araw kayan. Kumbaga, ang dagdag na trabaho, kuya, sabi nga you are gifted to give. Yes. Tinaw sa imong daing bayan, baka magbalik sa imo, may di ba? To the point na iba ka pang promotion na makukuha. Yun. Promotion. Kang inot kang inapot ko na itatao. The following month na inapot, tatao na nga. Gusto sabihin nga, nag-i-improve. Correct. Improving. Yes. Diba? Yan ang panduwa. Pantulo. Pantulo. Don't be afraid
to ask for support. Dahil matakot na maghagad ning tabang. Tabang. Actually, may suporta. may relasyon man ini duman sa nain sa number 2 baga. Oo. Kung may midbid, tinawalan ka nga kay sabi mo kasubong dahil kang tatao. O Di di, baga? may midbid ka sa katrabaho, tatao. Paturuan nga. Turoy daw nga ako, inapot nga ako ni boss nga kung tatao. Dahil sabi ko sa bago dahil, baka nga sa sud, aputo na akong gilayon. Oo. Yun man yan. May mga katrabaho kita, kuya, na willing mag-assist sa satuya. That's why you have to love also Your coworker. Yeah. My point. Kung dahil mo padaba ang coworker mo, Iya. dahil ka man niya papadabaon, Iyo dahil may manangga. maturo sa sato. Iyo. No? Kuning nga, mapatabang nga sa kuya. Di lamang nga naganini, Oo, no? mas ako sa nga nagagad nga ako sa'yo kang balon mong manhi, dahil ka man nga nagpatana. Ngayon niya, mapadabot ka sa kuya. Correct. Yung baga. Magayon ang relasyon ta sa mga katrabaho ta. At the same time, padabaon ta ang trabaho ta. Yes. Don't ask, Don't be afraid. Don't be afraid To ask for support. to ask for support. Yes. Yan na. Ang Apat. expand your network. Anong network yan? BBM. Baka magturo mo naman. Pag sinabi pong network, kumaga, abot kan sa tuya na aura. Correct. Ining tigatarantang network na may related man yun sa imong career. Kaya mag-equip mga conference, Yes. may seminar na makakapagpa-improve pa kang sa imong Kakayahan. Yes. Oo. Yan ang kagayon. Kaya baga kung minsan send kita mag-attend ka nga kanita. Oo. Kaya puhanan tangin Dagdag na- pagbalik mo ngaya, ihiras mo sa mga katrabaho. Dagdag knowledge yan sa satuya. Correct. Sabi nga ni baga, habang buhay kitang nag-aadal, may nauukudan. And digdi sa expanding your network, bako lang yun duman sa mga conferences. Oo. Sa mga kamidbid mo man, pag may mga gathering, this is your chance Pakisama man to kita. connect. Oo. Mga pick-up yan, kuya, linkages. Sa muya, PR. Yeah. PR. PR. Ha? Baga. Pa-PR nga yan. Kaya, di kita, kumisan baga kuya, kasama yung mandigdi so, may marhay man na packaging ka pa nagluluwas ka. So, pag nag-expand ka kang network mo, dapat presentable ka man. Yes. Bako kung yan, dahil ka nagkarigo. Yeah. Ayun, Nang iba na-chismis ka, uwi na naman. Panado nga kung nagkarigo sa siya, bago siya magranidig din. Diba? Okay, pohan, i-expand ta sa network. Correct. Yan ang pang-apat. Ang panglima. Pang-5. Ka para idalim ako Madali na. Madali na. Sige. Madali ang panglima, make use of your benefits. Make use Gamitin of mo your benefits. nga. Sa kumpanya nga, may benepisyo. Oo. Uning nga, Noy. May pautong nga kita. Ay, di nga totoo mag-drive. Mag-adal ka mag-drive. Ay, demon kita tuturuan kang auto, mag-drive. Di, lugi ka. Oo. Tangan magamit sa benepisyo mo. Adalan mo kung paano. Yes. Diba? Na-enjoy ta. I-enjoy mo. Sa mga benepisyo na pinagtatao kang kumpanya. Kapag demon, kuya, pig-enjoy, negatibo ang pangili mo sa trabaho. Demon nga Dahil kamugtakan wala man ngayang Demon nga ako, hindi nga. Tapos kung taon-taon ngaya, every year nga, may travel ka mo. Or, i-encash mo. Mas magayon ito, i-travel mo. Dahil mo, so cash, madali man sa langka. So, lugar, so memories, so mga pictures. Pang Instagram, tas Facebook. Correct. Diba? Gamitin mo ang benepisyo. Yes. Bako nga boss na kumpanya, igwa kay arog ka iyan. Yes. Boss. Baka naman. Baka naman. Kainot, may mga post ako na baka naman sa makaiba na. Pandemic pa, pandemic. Matapos na ang pandemic ko. Sana may talaga. bakuna na ba? Sana talaga. Matapos na. Dahil ako mga tumatara to. Ayo, ito ang panlima. Ang pang-anom, stay present. Yeah. Dahil magparawara-wara. Iba man ang usap yung kani kuya. Ano gusto sabihin kaya na stay present? Yaon da, so empleyado. Pero kung minsan niya, sige sana nga ang social media. Present, physically present, mentally absent. Yeah, iba ang pigigibo. Ang sabi din, stay present, gampanan mo. So, trabaho. Tigtaw sa imong trabaho.
Di ka da magparagibo ka ani ki ano maski baga kuminsan ang iba. Sa iba, ang apod kayan, petics. Yan. Dahil ka ngayon magpara-petics. Oh. So, yaon sa presensya, pero dahil man pigigibo sa trabaho. Yes. Nagpapasiram-siram. Staying kang present, gusto sabihon, focus ka sa trabaho mo. Alam mo, ngaya Mike, din nga kani atya na alas 4. Ayun nga, kaya nga sir. Nang alas 4 na, dahil mo nagigibo. Ay, ngaya, daling awang. Stay present. Yes. Ang presensya mo, kuminsan ba kuya present ka, pero dahil man nagmamatter ang presensya mo, Break na kaya kami? iaragihan kasi na kuminsan, dahil sistema nga. Oo. Dapat ang presensya mo, valido. Kumbaga, it matters. Nahihiling ka, napapansin kita. Correct. And pag wara ka, namamatian nindan ang kawaran mo. Yes. Totoo yan. Dapat araw kita kayan bilang sarong trabahante o empleyado. Correct. So, worth mo, naiiling perme, pag ay salamat nga, yaon nga si kuya Pag nag-utik-ik kita, na di kita nakalaog, ta nag-utik-ik, mamamatian ninda so, pagkawara ta. Correct. Ay, ngaya, wara kaya ngaya si ano, di ngaya ka ning magibo. Ay, kaya pala niya, di sa na ngayon yun sa produkto, wara ngaya si ano, araw ka iyan, pag mamamatian ta ang absence kan sarong Correct. tao. Tango niya, baga madali na magtapos ang time daw. Baga. The last but not the least. Oo. Make a gratitude list for your job. Gratitude list. So mga napagkautangan mo ng loob, dapat di mo ito paglingawan. Yes. Kumbaga, katrabaho mo, so mga inaragihan mo. So, lalo na nautangan ki pamasahe ta. Correct. So, nakatabag taw sa'yo mong kimarahay na ideya. Oo. So, inagano mong support. Yeah. So, nakatabang sa satuya. Oo. Pasalamatan ta. Tangani, na-realisar man ka mga katrabaho, ay tataw ngayon na mag-room doon. Oo. Mati, may personality ngayon, Yes. wholesome personality. Ang magiging mangyayari kan Kuya Mike, bako ka lang ninda katrabaho. Amigo ka na or ituturing ka na kan pamilya kan sa indong kumpanya. Correct. Diba? Mga simple gathering na big-invite ka, pagpailing yan na, may gratitude. May balhor. Yeah. May value kita sa tong mga katrabaho. Yes. So pag-arog ka yan, may value kita sa satuyang katrabaho, tatao kita magpahalaga sa trabaho, tatao kita magtrabaho, pigpapahalagan kita ka mga bossing ta. Gustong sabihon, masiram magtrabaho pag-arog kita kaya. Yes. Maugma kitang nagtatrabaho. Sabi nga ni baga ni San Antonio de Padua, action speaks louder than words. Ang pagtrabaho ta, nagpapailing kang sa tong pagkamuot sa trabaho, asin sa katrabaho. Yes. Sinabay ko na sa katrabaho. Ano ito pagkamot bilang katrabaho. Correct. Baka ma-misinterpret naman. So, no? sa konteksto, sa trabaho. Daing romantic na wara. Minsan, ayan, avoid yan kang kumpanya. Minsan, pag yung nagkakaproblema, mga bawal man talaga kung minsan. apektado ang trabaho, ang performance. Di ba? Ngunyan, sabi mo kasi may pigahanga ang kang mga nagtatrabaho ngunyan, sabi mo. Of course. So, mga frontliners pasalamatan tayo. Grabe ang mga kapagalan ka. Thank you sa mga frontliners. Mga frontliners medical practitioners, mga police, so mga nagmamantener kang peace and order. So mga doktor, nurses. Yes. Grabe ang ano nila niyan. Salamat po. This is your day, Labor Day. Yes. And siyempre, sa iba man ng mga karera, maging blue collar or white collar jobs mo po yan. Maski Thank you very non-collar much sa trabaho nindo. Even non-collar jobs. Non-collar jobs. Correct. Salamat po sa gabos na mga obrero. No, mabuhay po kita gabos. Okay, Kuya Mike, paano ka yan? Okay, salamat man kuya Sana magdagol pa ang trabaho ta. Basta kaya na. Yun eh. Sa lalo sige. Pasalamat ako si Kuya Nal. Si Kuya Nal tabi. Thank you very much. Nakaka-partner ko mag ano. Ngayon ko siya na na taraman mga labor day ba. Gar magkaraniman sa nakama. Arayo. Salado Technical, Kuya Ronald Baldo and Richard. Tapos si Aldin dyan sa tuyong IT department. Hindi po, si Kuya A. Si Kuya malago.
So mga nagtaom sa itong chance, so mga boss ta, Of salamat na course. sa pagtaw sa itong chance sa pagtrabaho. Yes. Oo. Sorry, ano ko. Okay. Sige. O, ako si Kuya A. Ako mas Kuya Mike. Salamat sa gamos. Ano? Thank you sa Sabado Grare kita mag-irba ng kaibanan si Kuya Mike. Maraming na pagkahapon sa inyo. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.